Dito nga po sa bagong application na pag-uusapan natin ngayon guys, ay kikita nga po kayo dito ng libreng pera. At ito nga po yung mismong proof na nakapag-payout nga po siya dito ng 48.62 pesos. So mababa nga lang po yung kanilang minimum withdrawal. And by the way guys, shoutout ko lang po si Ryan Gameli. So thank you po sa pagpapahiram ng proof at sa pag-share nitong bagong application. Hello guys! Bago natin simulan ang ating video ay inanyayahan ko po muna kayo na i-click tong like at pati na rin tong subscribe at huwag nyo pong kakalimutan ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So guys, simulan na natin. So sa video na ito guys, ang bagong application po na ituturo ko sa inyo ay ito nga pong Reward Cash App. So ilalagay ko na nga lang po yung link sa may description para nga po ma-direct na po kayo dito po sa kanilang application. At bago pa nga lang po itong kanilang application guys, dahil meron pa nga lang po itong 10,000 plus download dito po sa Play Store. At kaka-release pa nga lang po nito noong September 5, 2021. Kaya simulan na po natin pag-usapan guys kung paano nga po tayo kikita dito. So pag-open nyo nga po ng application ay ganito nga po yung makikita ninyo. So dito guys ay kailangan nyo nga lang po mag-register using your mobile number. So ilalagay nyo nga lang po dito yung inyong mobile numbers. At ang sabi nga po dito, enter number without country code. So meaning magsisimula na po kayo sa 09. Then pagkatapos nyo na po malagay yung inyong number ay click nyo na po itong continue. At ayan, so dito naman guys, ay kailangan nyo nga lang po maglagay ng inyong full name. At ang gagamitin ko nga po ditong name ay Thon Vlog dahil hindi nyo naman po kailangan ilagay dito yung inyong real name. Then dito naman ay magkikreate lang po kayo ng inyong password. And then dito naman po sa referral code ay maglalagay nga lang po kayo dito ng referral code para nga po magkaroon po kayo ng 50 coins. So kung wala pa nga po kayong referral code guys, ay pwede nyo nga pong gamitin yung aking referral code na nasa description. Then dito naman ay kailangan nyo nga lang po mag-agree sa kanilang terms and conditions. So click nyo lang po ito. And then pagkatapos ay click nyo na po itong register. So after nyo po makapag-register ay makikita nyo na po yung dashboard o yung account nyo po dito sa kanilang app. So kung makikita nyo nga po dito guys, ay meron na nga po agad tayo dito ang 55 points. So yan po yung naglagay tayo ng referral code. At ngayon naman guys, ang una nyo pong gagawin dito ay kailangan nyo nga po muna mag-claim ng daily bonus. So click nyo lang po itong claim. At ayan, so makaka-receive nga po kayo dito ng free coins sa kanilang daily bonus. So click nyo lang po itong okay. Then ngayon naman guys, para kumita nga po kayo dito sa application, ay kailangan nyo nga lang po mag-participate dito sa kanilang mga task at mag-ipon po ng coins. Dahil yung coins na yan guys, yun po yung i-convert ninyo into PayPal cash. So meron nga po kayo itong 4 tasks na pwede nyo nga pong i-participate para nga po maka-earn po kayo ng coins. Yun po yung scratch card, Captcha and Win, Watch and Win, and Survey Task. So hayaan nyo po akong ituro sa inyo kung paano nga po mag-participate dito sa mga task. At ang unang task nga po na ituturo ko sa inyo guys ay ito pong scratch card. So para makapag-participate kayo dito ay click nyo lang po itong play. Then dito nga guys sa Scratch and Win ay kailangan nyo nga lang po mag-scratch dito at makaka-earn na nga po kayo ng coins. So scratch nga lang po ito, then makikita nyo na po yung coins na ma-earn nyo nga po dito. Ganun lang po yung gagawin ninyo dito po sa Scratch and Win. The next naman guys ay ito pong Captcha and Win. So click nyo lang po itong play. Ayan, dito nga guys, ay kailangan nyo nga lang po mag-captcha at makaka-earn na nga po kayo dito ng coins. So, itatype nyo nga lang po ito guys dito, then pagkatapos ay click nyo lang po itong submit. Then, uulit-ulitin nyo lang po yung pag-captcha nyo po dito guys, para nga po mapabilis yung pag-earn nyo po ng coins. Ganun lang po ka-easy yung gagawin nyo nga po dito sa task na ito.
So ang next task naman dito guys ay ito pong watch and win. So click nyo lang po itong play. At dito nga po sa watch and win guys ay manonood nga lang po kayo dito ng mga shorts ads at makaka-earn na nga po kayo dito ng coins. So hindi ko na nga po ipapakita sa inyo guys para hindi na nga po humaba yung ating video. Dahil ang last task po na ituturo ko sa inyo ay ito nga pong survey task. So click nyo lang po itong play. Then dito nga guys ay magsasagot nga lang po kayo dito ng mga surveys at makaka-earn na nga po kayo dito ng coins. So depende nga po yung ma-earn nyo po ditong coins sa survey nga po na ibibigay sa inyo. At for example na lang po ng survey na ito. So survey nga po na ito guys ay makaka-earn nga po tayo dito ng 135 coins. So to participate ay click nga lang po itong start survey. Ganun lang din po kadali yung gagawin nyo nga po dito sa task na ito. At ngayon naman guys, meron pa po sila ditong isang way para nga po mapabilis yung pag-earn nyo po ng coins. Yun po yung pag-invite. So kung gusto nyo nga pong mag-invite dito, ay click nyo nga lang po ito. At ayan, dito nga guys sa pag-invite, ay makaka-earn nga po kayo dito ng 70 coins per invite. Pero optional lang naman po ito dahil hindi nyo po kailangan mag-invite dito para po maka-earn po kayo ng coins at makapag-withdraw. Dahil pwede naman po kayo maka-earn ng coins sa pagpa-participate nga lang po ng mga task. At ngayon naman guys, ay ituturo ko na po sa inyo kung paano nga po kayo mag-withdraw dito. So para nga po makapag-withdraw kayo dito, ay click nga lang po ito. At ayan, dito nga guys, ay makikita nyo nga po dito yung business inquiry, report and issue, privacy policy, and redeem reward. So sa pagwe-withdraw nga po dito guys, ay click nyo lang po itong redeem reward. Then ayan, dito nga po sa kanilang withdrawal, ay meron po kayo ditong 3 option para nga po makapag-withdraw. Yun po yung through PayPal, Paytm, and Bcash. But I highly suggest na mag-withdraw po kayo dito guys through PayPal dahil yun nga po yung available dito po sa Philippines. At ang minimum withdrawal nga po nila dito ay $1 at ang value nga po niya into coins ay 5,000 coins. So meaning, kailangan nyo nga po dito ng 5,000 coins para nga po makapag-payout po kayo dito ng $1. At para nga po makapag-request po kayo ng payout dito, ay click nga lang po itong PayPal. Then, ilalagay nyo lang po yung inyong PayPal email address. Then, wait nyo lang po na pumasok po yung inyong withdrawal sa inyong mga PayPal account. At ito nga po yung kanyang mismo proof of payout dito nga po sa application na itinuro ko sa inyo. So, kung makikita nyo nga guys, ay may nakalagay nga po dito na from reward cash app. At nagkakalaga nga po ito ng 48.62 pesos. So yan po yung magpapatunay guys na legit po ang application na itinuro ko sa inyo.